Hi! Huwag kayong maalo. Oh, mag-hi na kayo dito. Hala, mga aluhin sila tapos tumatawa sila. Hoy, Dennis, right uno. Hi, mag-hi na kayo dito. Baka may gusto kayong i-shoutout. Waray. Alam, mga aluhin sila. Ayan, nandito po kami ngayon sa Sipit. Dito po sa sa Lawang. Katabi lamang po ito ng nanini. Katabi lamang po ng Pandilawang at Tabok lamang po sila. Tabok. Nasa tapat lang po sila ng merkado. Kompleto sa Ricardo's po. Ang dami-dami po pagpipilian ditong mga sandals. At kung ano-ano pang mga footwear. Ayan guys, oh. Ang gaganda. Oh. Doon po sa mga nagkawaraan sin mga sandals and patron, ini na ang solusyon. Mga ano ko yang? Mga sandals? May mapalalaki ta. May unta. Ano mo na kami kay mapag-bless. Sige, oo. Kay mangungutang pa kami dito, opo. Ayan guys, oh. Sige, Aileen, hala, pili na. Sige na, hala, pili na sa nato. Pwede din mautang. Kaya pumapayag naman sila kuya nga utangin eh. Sige. Ha? Sige, binibidyohan ka kita. Kaya alang ba naman sila yung bidyohan ko dito? Ano, pumili ka na dyan. Pwede ko na utang. Kamo di ang bantay. Tulo-tulo talaga ang bantay, ano? Para wala ko makaligtas. Ano, Aileen, pinapalit pak sapatos, may mandidiho. Sa Manila pagpabalyo, ha? Ano, pinapalit pak sa Manila. Ang gaganda, ho. Pag ganitong mga sapatos, ano to? Pababahog talaga to sa mga okasyon. Pwede ka lang guys magsuksok. Lagi kang nasa isipan, aking napapanaginipan. Ayan guys, oh. Nagsa-soundtrack tayo dito dahil may nagpapatugtog doon sa kabila. Kaya tayo po ay sumasabat. Pati mga accessories, meron sila dito. Mga bags. Guys, yung mga white shoes doon talaga nilagay sa taas para hindi ka agad masikmit. O ayan, may mga bags din. Oh, lalagyan ng lalagyan ng takgas. Oh, kahit lang yung nasa nyaran, mga pulburon. Ayan guys, nagsusukat na si Aileen. Ang sabi ko sa kanya, ang piliin lang niya yung pang mahirap na mura lang. Kailangan matibay para yung pwede sa baktasan. Kasi kapag sumasama ka sa akin sa pamamatron, kailangan matibay ang suot mo. Para bisan ka magbitbit sa takgas, dire siya mapipigtas. So ayun guys, doon po sa ating mga kababayang Lawang nganon, pati yung mga nasa Karatig Bayan. Ayan, kapag kayo po ay nagawi po dito sa Lawang Northern Samar, pwede po ninyong bisitahin ang Sipit. Ayan, para sa inyong mga footwear. So kompleto po sila dito, may mga sapatos, may mga sandalyas, may mga medyas, at kung ano-ano pa. Ayan. Mabait din po sila dito dahil nagbibigay po sila ng discount. At ayan, mayroon din po silang mga pabango. May mga ballpen. Ay, lapis. Ay, eyeliner. Eyeliner. Akala ko lapis yan. Lapis sa mata. Ayan. At kung ano-ano pa, may Vicks. Nano yun siya? Akala ko Vicks. Pwede nito ang baby. Di ba yung baby namin, bibilhan namin ng sapatos. Siyempre, sa kasal kailangan nakasapatos din si baby.
Sa bunyag tanad palit eh. So ayan guys, bumili po ng sandals yung aking asawa dahil ilang taon na po siyang nagbabaktas ng nakahuplag. At ngayon ay bibili na siya ng sandals dahil kailangang matibay talaga yung suot niya sa paa kapag kami ay nananakgas. Sige ate, putusin mo na dyan. Salamat ha. Ayan, baka may gusto kayong i-shout out. Ano yung mga kabit? Ay, kabit. ano yung mga ex? Berto, salamat. Bye-bye. Sipit. Uy, ay nagadun pagkuan man. Ano na paghirit kay wala na katibarayan. Dito na sa budget. Tayo kay balitaw.